Nagluto tayo ng halang-halang na balon-balonan mga buddy. Ayan yung mga recados ko. Luyas, ahos, siling, haba, sibuyas, at saka balon-balonan mga buddy. Gusto na tayo ng recados mga buddy. Luyas. Dali lang mga buddy kasi mainit yung oil natin. Sibuyas. Ahos. Siling haba para maanghang ba. Then, lagay ang balon-balonan. Suka. Toyo. Haluin. Sing. Bitsin. Takpan. Pamala pa na mga buddy. Kunti na lang, pamala lang natin. Luto na yung balon-balonan na halang-halang mga buddy. Ayan na po yung resulta niya. Thanks for watching mga buddy.